naman natin ang kalderetang pabo. At bawang. At ilagay ang atsal o bell pepper. Lagyan na natin ng toyo ang ating pabo. Lagyan na natin ito sa kawali. Saka haluin ito ng mabuti. Lagyan na natin ito ng ajinomoto at Maggi Magic Sarap. At paminta.
our YouTube channel and don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa